Hello mga guys! Welcome back to my YouTube channel! Ito na naman po ang lingkod, Jennifer Kato po. Magbibigay po sa inyo na isang masarap na pang-merienda, dessert, o kayo na pong bahala kung ano pong gusto nyo dito sa ating gagawin sa araw na to. Ano po bang gusto nyo tawag dito? Merienda or pang-dessert? Kayo na po humusga mga guys kung ano po gagawin ko sa araw na to. O bago po ang lahat, maraming pong salamat mga guys. At sa inyo pong lahat, na 233 na po kayong lahat. Maraming pong salamat sa inyo. 233 na po kayo mga guys. Welcome back to my YouTube channel. Thank you po. At ngayon po, huwag niyo po akong kalimutan sa mga bago pong bumisita sa inyo. Maraming pong salamat. Huwag niyo po akong kalimutan. So, like, subscribe, and click the bell for your notification para po lagi kayong update sa mga bago ko pong video. Okay po guys. Ngayon po, mag-start na po tayo ng ating pong gagawin. Bago po pa ang lahat, meron pa pong isa. Ito po yung dahil. Ito po si Christina Padalan. Yan po siya yung nanalo po sa papremyo ko po sa maganda po yung comment. Ayan po siya mga guys, Christina Padalan. Maraming salamat sa iyo, Christina Padalan. At sa mga gusto pa pong manalo dyan, panoorin nyo lang po itong video na to. At sa mga video ko pa po, kung sino po yung may magandang comment sa video ko po, dito po sa aking pong vlog sa araw na to, sa aking pong video, is meron po kayong papremyo kung sino po yung napili kong magandang comment po sa inyo. Mag-comment lang po kayo. Wala po start hanggang dulo. Panoorin niyo po itong video nito para po maano niyo po yung comment nyo. Para po mas maganda po yung comment nyo kung magpo-comment po kayo sa akin. Comment lang po kayo mga guys. At tayo po ang magkapera po. At po mga guys, salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pagbisita nyo sa aking vlog, sa aking pagbisita nyo po sa aking channel. Bago po tayo mag-start, maghugas po muna tayo ng kamay mga guys. Start, wash your hands. Itlog po, tamago. Kailangan po natin. Ito po yung mga sangkot natin. Tamago, pan, sugar, sato, condensed milk, at milk. Ito po sa Pilipinas is fresh milk po. Okay po. Fresh milk. Ito po, tamago.
po siyang karami. Ganito po siyang karami pong milk. Ayan po tingnan niyo po mga guys. Ito 300. 1 and 1 half. 1 cup, 1 and 1 half cup po. Ayan po natin dito sa itlog. 5 piraso po itong itlog. Ayan po yan 5 piraso po. 5 piraso po yung itlog. Lagyan po siya natin. Tablespoon of sugar. Simple lang po ito mga guys. Kaya ko natin. Hapon. Initin po natin ang kalan. Lagyan po siya natin ang konting condensed. Konting condensed milk po. Lagyan po siya natin. Mas lalong tiyak. It's my secret. Kailangan din po may condensed milk. Kasi po, yung iba, tinatating sa po ito condensed milk. Ako po, nilalagay ko din po siya dito. Mga condensed milk. Para masiyang po siya. Okay. Konting-konti lang po ng salad ang mantika po. Salad lang po siya ng mantika. Pwede din po ito po. Sa akin po kasi mantika. Okay? Ito po yung tinapay natin. Lagyan po siya natin dito. Pababa ko ng po yung panda. Ayan po siya, mga guys. Lalagyan na po sa natin sa pantinapay dito para nakababad po siya. Para po lalo pong sipsipin po siya kung paano. Guys, ito na siya Ayun na mga guys. Medyo iganyan-ganyan natin siya ng konti.
one time habang may nakasalang pa ako. Tikim one time mga guys. Ang sarap po. Ako. Sarap. Ano po talaga ito? Ang sarap guys. Oh my guys, sa lahat po na nagustuhan po itong aking niluto sa araw na to, kung may natutunan po kayo sa araw na to, huwag na lang pong kalimutan mag-like, subscribe, and click the bell po. Maraming pong salamat po kay Christina Badalan, ayan po muli siya. Sa mga magaganda po ang comment dyan po sa atin, at sa mga bumisita po sa akin sa my YouTube channel, maraming pong salamat. Panoorin niyo po ito at lagi niyo po subaybayan ang my YouTube channel ko. Kung sino po may magandang comment, don't forget po, huwag po kayong mag-alala, meron po kayong papremyo sa akin kung sino po yung maganda pong comment. At thank you po muli sa inyong lahat sa 233 subscriber ko, and I wish maging 1,000 subscriber po kayong lahat. Maging 1,000 po, I wish maging 1,000 Lord. Maging 1,000 subscriber po ako, please Lord. Thank you po muli sa inyong lahat. At may natutunan po kayo, huwag niyo lang po kalimutan. Like, subscribe, and click the bell po. Oh, salamat po. Binabati ko po ang nanay ko. Shout out po kay Beth, kay Carmen. Shout out po. Beth na po kasi ng Carmen. Shout out po sa'yo. Sa inyo po lahat dyan. Shout out po sa inyong lahat. Mahal na mahal po kayo. Love ko kayo. Love ko kayo. Bye-bye po. Hanggang sa muli po. Ayan po yung niluto natin sa araw na to. At ito po siya. Bye-bye po. Ingat po tayo. Be safe.